Hi guys, good morning. Ayan, nandito na naman tayo sa ating tindahan na Beef Pares ni Dalisay. Ayan. Maagang maaga tayo ngayon. Ayan. At syempre, nandito yung ating regular customer. Maaga sila. Ayan, may pang umaga at may pang tanghali tapat. Ayan, bising-busy sila. Kakatapos lang nilang kumain. Medyo hindi ko na videoan kanina nung pagdating nila. Ayan, mamaya meron pang darating mga tanghaling tapat. Ayan. na tapon yung ano niya. Natapon. Ayan So ayan, mamaya na naman. God bless you all. Guys, shout out.